Hello guys, welcome to my YouTube channel, Nels Vlog. Today na si Katawa. Akong bratita uy. Mga unta mga bayot. Ito na mga pagkaon bayot. Sama si Diana. Ay. Wala akong bra. Welcome to my vlog. Let's eat. Mwah-mwah, pagpagsak, chali-chami. Hello to Jim Maki Helmut from Bremen, Germany. Hello, mga ano po tamaki. From Germany. Kaon, oh. May pansit, may uwang, may menudo, may bato, may muwa. May Bisaya dia mga ano ta. Ano lang na kay Agin Slides. Agin Slides man. Ano? Tugin sa dali ah.
Soft drinks dito. Maa. Pepsi. Wala soft drinks ya? Soft drinks. 7 up, Merinda, Pepsi. Naangatan, nakalimot. Bumunti pa yun. Kami ko na. Diyan ako nagkami. Yun naman. Ilikid mo na rin. Yun daw sa nakabayot sa imo. Wala na si Kyle. Sabi ko. Hindi, wala nang si Kyle. Kuya ko nila pa na sa sulong kwarta. Maya. Abin kita. Wala pa. Pinaarap sa uwi. Sabi niya. Ah. Ano ulit ko ba? Madami dito pero hindi ko gusto. Natin bulit sa ako. Ano naman? Madami na sa Ako. puro takpala sa kayo. Hindi sa tapat. Puro na sa kamay. Ano ba tayo araw-araw sa libo mo? Lagi hindi ka sa inyo. Kasi hindi ka niya. Hindi ko siya na. Limpyo. Lalo ba sa iyo? Mangmang nasigat ka ako. Nagtat. Ako ganit kayo. Ngayon pa akong lakas, hindi ko ako lalo. Pala ba sa'yo mga babae? Ay, di mo pala sa iyong pagkalabang iba? Bumasak ko, ano siya, hindi kasi? Ano? Bumasaya pala sa hindi laba? Ay, papan na nalag. Dahil ka, dahil ka. Dahil ka, kailangan ka. Ah, papan na. Ayaw ko sa nito ko niyo.
Iba naman dito eh. Walang army. July lang. Magkaan lang tayo. Garang singot. Balok eh. Ako na! Saan ka na? Kami kumain, busog na kayo po. Sinaw, ba't now? Oh. Sila nga. Ba't now, sinaw? Dahil sa pagtalaas ako mga vlogs, mga bayot, mga bisaya, hello. Bye, God bless.